Kasabay ng pagtuklas natin sa hinaharap ay ang masinsinang pag-aaral din ng mga dalubhasa sa mga sinaunang buhay dito sa ating bansa. Sa mga pag-aaral na ito, nalaman na maraming nahihimlay maging sa kalupaan ng Pilipinas na patunay ng mga sinaunang buhay na ito. Ano nga kaya ang natagpuan ng ating mga dalubhasa sa kanilang paghuhukay sa Kalinga? I-reveal yan sa atin ng isang archaeologist na si Mylene Lissing. Good morning, Miss Mylene, and welcome to Mornings with GMA Regional TV. Magandang umaga sa iyo, Harold, at magandang umaga rin sa lahat ng inyong mga tagapanood dito sa GMA Regional TV. Miss Mylene, let's get down to it. Sa dinami-rami kasi ng mga equally relevant issues sa bansa natin, I do think na itong inyong mga pag-aaral ay nararapat lang din na bigyan ng spotlight dahil marami tayong kasagutan na nakukuha mula sa inyong mga discoveries. Pero sa kaalaman lang po ng mga kapuso natin this morning, anong huba ang ginagawa ng isang archaeologist? Okay, ang kaming mga archaeologist ay pinag-aaralan namin yung tinatawag na material remains ng mga taong nabuhay sa nakaraan. So yung mga naiwan nilang material remains na yon ay maaring mga bagay na kanilang ginamit. Katulad niyan, may mga yung mga nag-aaral sa mga ng pottery, may nag-aaral ng ganyan. Pero kami, yung grupo namin ay ang pinag-aaralan din namin ay mga buto. Pero Miss Mylene, bilang archaeologist, marami kayong mga nadidiscover na proof of early life forms. Ano po yung tawag sa mga ito at bakit mahalaga na napag-aaralan sila? So kami ay yung grupo namin, dahil ang pinag-aaralan naming period ay yung mas malalim na panahon, tinatawag sa ngayon, ang tinatawag pa ay prehistory. So bago ang pagsusulat, bago mga written records. Parang nagiging controversial nga itong term na prehistory kasi medyo hindi maganda yung ini-imply niya na wala bang history yung mga tao before kasulatan. So may nagpo-propose ngayon na ang tawag ay deep history. So kami, yung ating site sa Kalinga ay nasa 709,000 years old. So ganun kalalim yung time na pinag-uusapan natin. Grabe. Eto Miss Mylene, kanina meron tayong iniwan sa mga kapuso natin na katanungan. Kung ano nga ba ang natagpuan ninyo sa Kalinga? Miss Mylene, panahon na para sagutin natin yan. Ano nga ba ang natagpuan ninyo sa Kalinga? Okay. Harold, sa Kalinga, yung ating team doon ay nagsimulang magtrabaho mula noong 2014. Sinimulan natin ang Kalinga Archaeological Expedition under Dr. Toma Injicos leadership. At sa ating unang season, sa ating first week, ay kaagad po tayong nakahukay ng skeleton na fossilized na ng isang rhinoceros. So, yun ang ating big discovery noong 2014. Una nating nakita, ang unang-unang pirasong nakita natin ay yung isang ipin. At pagkatapos noon ay naglabasan nga yung ibang parte ng rhino. Bukod dyan, marami na rin tayong nahanap na tinatawag nating stone tools na nandoon din sa kaparehong layer noong rhino. At meron ding mga ilang bahagi ng mas maliliit na extinct na hayop na. So, dahil dun sa maliliit na mga fossils na yon ay umaasa tayong kaya rin mag-survive at sa kalaunan makahanap rin ng buto ng tao. Nung ating dinala yung mga fossil ng rhino, lalo na yung mga malalaking piraso, sa laboratorio at tinignan under a microscope, ay nakita natin na merong mga guhit ng paghiwa. So yung tinatawag nilang cut marks. Miss Mylene, kung gusto makita ng mga kapuso natin yung fossils na ito, kumbaga harap-harapan nilang makita, saan nila pwedeng puntahan? Sa ngayon, meron po tayong display sa National Museum of Natural History dito sa Maynila. So meron silang isang display case doon na nandoon yung
pinakamalalaking buto ng rhino, tatlo yata, nasa isang case. Tapos, nandun din sa ibang dalawang case yung sample ng stone tools at saka yung ipin. So, ano yan, naka-display yan sa isang hall na nakasabit din doon yung skeleton ni Lolong, yung higanteng buhaya. Once again mga kapuso, archaeologist Miss Mylene Lising. Maraming salamat, Harold. Thank you so Maraming much. salamat po. Mag-iingat po tayo. Diyan lang po kayo mga kapusong, babalik ang mornings with GMA Regional TV. Ito ang Mornings with GMA Regional TV.